Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentids. At sa lahat ng mga suking tagapakinig sa radyo at nanonood online sa programang Mga katas ng nakalipas na live ngayon sa YouTube. Opo, nasa YouTube po ngayon ang mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang ako sa pangalan Dino. Mula po sa Tarlac City. Pero andito po ako ngayon sa Las Piñas. Ito pong katas ko ay hindi po akin, kundi katas ng aking lolo Poldo. Chismoso. Lolo ko siya pero parang distant relative na lolo. 73 years old at hiwalay na sila ni Lola. Nung kabataan kasi ni Lolo Colantis, napaka-season din niya eh. Mahilig din. At hindi rin maganda ang kanyang relasyon sa kanyang dalawang anak dahil po tila ba pinabayaan na nila ang matanda. Hindi rin naman daw niya masisisi ang mga anak niya dahil nga sa nangyaring broken family na sila. At nagkaroon na ng mga sakit-sakit si Lolo dahil nga matanda na. Kulang na ang kanyang pensyon. Kaya lumapit po siya sa kanyang mga anak. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. One more chance. One more chance. All you ask. Maawa naman kayo, mga anak ko. Kung may pera lang talaga ako, hindi naman ako lalapit sa inyo eh. Pati ikaw, alam ko, Florentina, wala na tayo. Patawarin mo na ako. Matagal na humingi ng tawad sa iyo. Kaya ka lang humihingi ng tawad. Kasi patigok ka na. Buhay pa naman ako. Kaya nga patigok. On the way. Pero kung hindi ka naman tumanda, hindi ka naman magbabago. At least nagbago. Palo ka! Aasikasuhin ng mga anak mo, ganyan ka magsalita. Hindi kita mapapatawad dahil noong Okay, naalala ko pa December 24, may date pa talaga. Wag mo. 1978 yata yun. Ang tagal na noon, Florentina. Nahuli kita, bisperas na bisperas ng Pasko. Ha?
may natanggap akong sulat. May iba kang babae. Paano kita mapapatawad kung mismong Pasko na dapat para sa pamilya ng bababae ka? Sinabi ko naman sa'yo na yung panahong iyon ay wala na kami ng babaeng yun. Ex ko yun at hindi mo So, ko naging pinaniwalaan. kayo nga! Wala ka pa sa buhay ko. Kaya nga ex, di ba? Kaya Meron kahit hindi pa. mo ko patawarin, ayan. June 12, Independence Day. 1898. Araw ng Pero, araw ng kalayaan yun, pero... Ako, ikinulong mo ko. Hindi ako malaya sa sakit. June 12, 1986. Nalaman ko na si Kumare. Tirador ka pala ng Kumare. Walang nangyari sa amin nun. Araw ng kalayaan nun. Araw ng kasarinlan. Ako'y nakakulong. Sa sakit. Nagbinta na siya ng Nadulot mga mo. tupperware nun. May tupperware na ba noon? Meron na. 86, meron na. Meron na yan. Kaya ka pala bumili. Para sa'yo yun. Para sa akin, pero may something kayo ni Kumare. Kumare ko pa naman siya. Wala Lahat na. ng anak ko ay ninang siya. Wala nga. Buti na lang nauna na si Kumare. Siguro na karma na siya. Naalala ko pa. Huwag mo na ako patawarin. Basta pahiramin mo na lang ako ng pera para... Paano nga kita papahiramin? Ang dami mong kasalanan sa akin, May 1. Pati may Labor Day yan eh. Yun nga! Labor Day, araw ng manggagawa, pero ikaw manggagamit! Ginamit mo ko nang hingi ka ng pera pamasahe. May 1, Naghanap kasi ako ng matrabahoan. 1952. Pabalik yung ano mo. Hindi naman, sinabi ko ba in chronological order? Hindi naman. Alam mo sis, halika nga dito Sis Joy, halika. Anong ginagawa mo dito? Ha? Mga anak ko, ako'y kailangan ng gamot dahil nanginginig Mga anak, na naman ang ginugulo katawan ako ng ko. ama mo. Ba't nandito Humihingi ng ka? tawad. Inaamin niya na yung mga pambababae niya noon. Wala pa akong inamin. Wala akong inamin dahil wala akong ginagawang masama. Inamin mo. Tandang-tanda ko pa ang mga petsa nakalagay yan sa aking Paulit-ulit. kalendaryo Wala akong kasalanan. nabigay ng bigasan. Binilugan ko yun. Umalis ka na, pa. At least tinatawag ka pa Umalis namin, na po Papa. kayo. Umalis na po kayo bago po namin tawagin ang tanod. Tanod Wala, mo! anak, hanggang sa akin lang naman. Huwag mo na sa tawagin dahil magkahawig lang kami noon. Bakit? Ibang tanong na lang tawagin mo. Si Sano na lang. Tanod tricks. Tanod sa sana! Ah. Tanod sana! Hoy! Madam, majong adlaw, majong buntag. Kailangan ko ng iyong tulong. Kailangan ng tulong ng ni Ano? Mama. Ano? Tulong ang inyong kailangan? Nakikita mo yung matandang Oy. bukluban na yan, yung matanda na yan, na babaero na yan, puro gout na yan, na kubat na yan. Hoy, madam, di ba? Kulubot. Injo maning tatay? Oo, tatay, pero matagal na namin siya kinalibutang tatay. Sabi mo, bakit? Bakit? Kasi, sino yun? Ano nung kumpare? Pre, ano na pre? Kasi, may mga anak siya sa labas. Wala akong anak sa labas. Pinagbibintangan ako na aking May anak yan sa ex-wife. labas. May anak yan sa Ah, labas. mga Nakita ko ang anak. pirma niya sa birth certificate. Wala nga, darling. Sir, labas ka na sa bahay sila, sir. Kaya ina kang reklamo. Sige, lalabas ako. Paalam. Tandaan niyo itong araw na to. Hindi Paalam. niyo ako tinulungan. Umalis ka na, ama. Umalis ka na. Umalis ka na. Kawawa naman ako. Hindi ka nakakaawa. Umalis ka. Umalis ka. Mamatay ka na. Mamatay ka. Ay, wag naman! Florentina! Hindi. Kay lupit mo, pag-ibig.
Yun na nga po, Colantits. Hindi man lang tinulungan si Lolo Poldo sa kanyang mga pangangailangan. Nang bababae nga daw. Parang kinakampihan mo pa. Wala po akong kinampihan. Sinabi ko lang po yung kwento po. Kaya po, ako pong tumulong sa kanya kasi apo niya po ako sa kahit malayo na. Pero naaawa po ako sa matanda eh. Salamat, Dino. Walang anuman Ang po. lakas pa eh. At kahit papano may pambili siya ng gamot. At minsan, makabili man lang siya ng isang boteng alak pampatulog. Kahit ganun po, naawa ako sa matanda. Pero yung mga anak niya, hindi na po naawa sa kanya. Fast forward po, kahit ganun lang po si Lolo Poldo ay may natira po siyang property sa Tarlac na 2 hektarya. Hindi na po niya yun masaka dahil matanda na. At naibenta niya po ito. Hindi niya po sinasabi kung magkano ang halaga pero narinig ko sa mga chismos, sa mga marites, nakatanggap daw ng mga 3 million pesos si Lolo Poldo. Parang gusto kong dalawin si Poldo. Parang Ako rin, ma. Ako Kaya nakonsensya. nga, Ako kawawa naman okay. yung tatay natin, Kaya di ba, nga. Joy? Kaya nga, dalahan natin ng gamot. Teka lang, naganarate pa. Okay, pasok. Kaya naman si Lolo Poldo, nung nagkapera na siya, dumami na ulit yung barkada niya, pati yung mga chicks niya. Oh, nakakabata talaga ito. Ibibipi kita. Sige, ibipin mo nga ako, Ay, Chan. lapag mo yung kamay mo dito kasi Ayan. frustrated nurse ako pero marunong ako mag-BP kasi Meron ba ganun? Frustrated nurse? Oo, nakita ko sa ano yan, sa TikTok, sa Sige na, yung namin mo pang-BP ko sa TikTok shop. Okay. Yung ano ko, yung tutorial paano mag-BP sa TikTok din. Sige. Okay. Okay, wag ka magsalita Wag ka muna ma-Elia dyan. Dito sa kabila si... Wag ka magsalita! Ulit, ayoko na nga. Ang ui naman. Hindi kita bibigyan ng pira. Sige. Okay, ready go. Kumusta ang BP ko, di ba? Parang wala akong marinig na heartbeat. Ganun talaga. Isa pa. Naghati kasi kayo ni Yumi. Yumi. Isa pa. Aray ko, Yumi. Magsalita ka, Yumi. Nagtatampo naman ako. Ang sweet-sweet yung dalawa. Huwag ka magtampo. Ba't ang Magtatampo ka? O, nipis? 500. Gusto ko yung nakabundle, yung nakapera, Huwag mo na yan. nakagoma. Ma. To spray na may aroma. Alam mo din yun, mahal. Pero Victor Okay. Wood kasi yung idolo ko eh. Huwag mo pakialaman. Hindi kasi uso yun eh. Yes. 500. Ayan, yan ang gusto ko. Thank you. Hindi Ikaw, ako nagtatampo. ibip mo ako. 500. Ang bibi mo, 1/80. Normal ka sa awa ng Diyos. Oo. Grabe, may sawa pa ng Diyos. Oo, Huwag sa mo awa nang ng Diyos. banggitin yan. At saka huwag mo kalimutan mag-take ng ng Ventolin na. Mag-inhaler ka mamaya ng Ventolin. Ibang inhaler ko. Ito inhaler ko. Si Yumi. Naman. Grabe naman. Ang Bango lambing talaga ng naman. leeg mo. Ang lambing mo talaga. Mahal ko. Mahal na mahal kita kahit ano ka pa. Kanta muna tayo. Talaga mahal niyo ako. Ikaw. Gusto ko ng Fräulein. Fräulein. Dali ba? Idolo ko yung Fräulein. Oo, paborito ko yung idolo mo eh. Dali, Fräulein. paborito. Tawagin na lang Ready? kita Fräulein, ha? Sige, game. Ayan. Kanta tayong tatlo. Sige. Fräulein. Ikaw si... Ano oras papasok? Ayan na. Cross the blue water. Water. Away over yonder. Parang araw-araw nang umiinom si Lolo Poldo Colantits. Nagpipiesta na siya. Dahil nga may pera po siya.
Masaya naman ako sa kanya kahit papano. In fairness naman sa matanda, wala pa ako hinihinging kapalit sa tulong ko sa kanya pero hindi niya ako nakalimutan. Para sa'yo yan, ha? May sobre yan, ha? Hindi na po, wala naman akong hinihingi. Sa'yo yan. Huwag ka na magreklamo, ha? Konti lang yan sa mga tulong mo. Pasalamat po ako sa kanya. Binigyan niya po ako kahit papano pero wala po ako hinihinging kapalit. Nalaman niyo ng mga anak niya. Darling Yumi, parang may kumakatok. Pakibukas. Ako muna. Ikaw muna. Sige, ikaw muna. Baka yung ano yan, grab yan, yung order natin. Hello po, sino po sila? Ano, ikaw sino ka? Anak kami. Anak Joy. nino. Anak kami ni Poldo. Anak kami ni Poldo. Gusto mo tupiin ko yung ano mo? Andito kami. Andyan ba yung my love ko? Papasok tayo! Pasok tayo! Tatay ko yan, asawa mo yun ma, di ba? Mahal na My mahal mo si love! tatay. My love! My love! sino ba yan? My love! Aray ko, teka My lang. love. Amoy lupa. Porke lang amoy joban ka na. Mask. Yung Juban mask. Siya nga pala, kahit Andali. alam kong favorite mo ang joban mask, may dala akong forest interlude. Naalala mo pa pala. Paborito Siyempre, ko yan. mahal na mahal kita. Pero baka mabaho na sa akin. Gusto ko tong Juban mask. Yumi. Doon muna kayo, ha? May charm. Sige. Ha? Sino Sino sila? ba? Sino ba to? Kami lang naman ng pamilya, girl. Ha? Wow! Hello, hiyang-hiya naman ako. Hiyang-hiya naman kami ng baby ko at saka yung number 2 niya. Wow, talagang dalawa yung chicks niya. Bakit? Bakit, ha? Nasaan ba kayo noong mga oras na kailangan kayo ng baby ko? Ha? Tinakwil niyo siya! Hoy, wala kang takwil. Tinakwil niyo! Teka. Huwag na kayo mag-away. Doon muna kayo, ha? Kausapin ko lang itong mga to. Ha? Pigilan mo ako! Pigilan mo ako! Wag Pigilan! na. Sige, doon na kami sa kwarto, ha? Baby, antay ka namin, ha? Okay. Sino yan pa? Grabe ka naman. Grabe ka naman. Sinabi ko na, confirm ng bababae ka talaga. Pinalitan mo na ako, Bong. Total, pinagbintangan mo na rin ako dati, Pat. Ginawa ko na lang. Ganun ba yon? Sabi ng friend ko. Anong sadya nyo dito? Andito kami, dinalahan ka namin ng paborito mong talbos ng sampalok. Oo nga, yan. At ano pa yung dala mo, Joy? Tsaka Joy? ginataang bilo-bilo. Meron ako dalang may dala akong Kaya mo yan, Joy. Gina, Joy. may dala akong atsara. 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 Tsaka may dala akong Lumabas mo yung atsara sa bibig mo. Ikaw, kapatid ko. May dala kaming mga anak mo, mahal na mahal ka. Hindi nakakatulog, lagi kang iniisip. At ako nga sabi ko, wag niyong ganuhin ng ama niyo dahil mahal ko yon. Kahit babaero yon at kahit may sakit yon, kahit pangit na yon, mahal ko yon. Kaya pinuntahan ka namin dito. Kasi kami ang tunay na magmamalasakit sa iyo. Oo, yung dalawang babaeng yan. Sumama yan kasi Kaya may pera ka pa. Pag Tama wala ka ka ng pa. pera, wala ka na rin. Mabaho ka pa sa dumi. Tama yung... Teka lang. Tama, Bong. Mahal ka lang yan dahil may pera ka. Pero kami, mahal ka namin dahil nagmamalasa. Tunay na ang pamilya mo kami. Bong, malatawag mo na sa akin, pero dati poldo-poldo ka lang. Ngayon, hindi. Hindi, Pasensya na. poldo ka dati, paldo kami ngayon. Ang galing talaga. Pero hindi na. Naging malungkot na ako. Iniwan nyo na ako sa Airy. Kaya, pasensya na. No, Wala na akong Nagsulang pera ng na ganda. ibigay sa inyo. Hindi ako nakakatulog sa gabi kakaisip sa'yo, Poldo. Ay, hindi ko na kasalanan yun. Hindi ko nasalanan Mahal na mahal yun. kita. Hindi ko na kasalanan yun. Poldo! Bye! Poldo! I'm Mr. Lone. Metro's #1 Love Radio. Basic!